back to my channel. It's me, Anna Agustin. So for today's video, I just want to give you update review about my Hpstream Love 14 Rose Pink, which I bought 3 months ago, and I did my unboxing also on my channel. This one. Yeah, so I'm happy because a lot of viewers has appreciated my unboxing, and they also put their comment, which some are positive and some are negative, and that's okay because not every one of us will appreciate this product, this computer. So this time I want to share with you my experience as of now, 3 months. 3 months using this Hpstream Love 14 computer laptop, and I want to give you my thoughts about it, my experience, how satisfied or unsatisfied about this product. So let's start. First of all, guys, as I've said sa sa review ko, sa unboxing ko last 2 months ago, na nga siya na it will run, the battery will run for a long time. So as my observation, when it is fully charged, so it can last for 5 hours without putting on the charger. You can use it for 5 hours straight. And yun nga, as yung nade-drain yung battery niya, nagiging slow down din ang kanyang function. So lahat naman siguro ng computer ganon, na kapag palobat na siya is talagang naglo-loading na lang siya. Actually guys, hindi siya actually napalobat na siya. Yung alam niyo yung sa icon ng battery icon, with yung kapag nasa na siya, half na siya, yung nag-i-start na siya mag-slow down ng function niya. So I think that's one of the negative observation na ko sa computer na to. And yun nga, yung din niya, computer connection niya, internet connection, Wi-Fi connection, lagi siyang most of the time napuputol siya, nakakat siya. I don't know why, pero madami naman kaming gadget dito sa bahay. Yung mga anak ko may mga laptops, may mga tablet sila, may mga cellphone sila, may cellphone kami. Yung TV din namin, yung smart TV, nakakonect din naman sa Wi-Fi. Hindi naman siya nalalaglag, hindi naman siya nadi-disconnect sa Wi-Fi. So I don't know bakit ganon. Pero yun nga lang, yun din ang second negative observation ko sa computer na to, na most of the time di-disconnect siya sa internet connection, sa Wi-Fi. So ang ginagawa ko, nire-restart ko siya ulit para makabalik siya sa connection niya. Pero siya, 'di ba? Very disturbing siya kasi lalo na pag may ginagawa ka online. So yun, that is the second negative ko. First, yung battery. When it comes na nasa halfway na siya, nag-start na siya mag-slow down. And the second negative, yun nga, yung niya, yung connection niya, Wi-Fi connection, disconnects most of the time. And then, another observation, guys, this computer, yung multi-tabs niya, actually, it can run fast without buffering 8 multi-tabs. Yun, guys. So, without buffering 8 multi-tabs, for example, you're a YouTuber like me, then you wanna watch at the same time, you wanna watch movies at the same time, or you wanna watch yung mga premieres at the same time. No, not premieres, yung mga nasa YouTube na mga videos at the same time. You can only use 8 multi-tabs na continuous siyang nagpe-play. But more than that, I've tried 10 multi-tabs. It slows down, guys. It slows down and sobrang bagal niya. So 8 lang yung maximum niya. But yung mga live streaming,
because I have a lot of friends who na live streaming, nag-LS. So, I'm trying na maka-attend sa kanila. Kung sabay-sabay yung oras nila, I'm trying na maka-attend sa kanila at the same time. So, I'm using multi-tabs also. And ang maximum lang niya guys na hindi siya magba-buffer is 3 multi-tabs for live streaming. For mga premieres, 3 tabs lang siya because kapag lumagpas na siya, hindi na siya okay. Buffering na siya. Yun. So, ang ano naman, ang positive ko naman na comment about this, aside nga dun sa multi-tabs na 8, okay naman siya. So, hindi naman ako masyadong gumagamit ng as office use. So, yung kapag nanonood ako ng mga videos, yan, 8 multi-tabs, hindi pa siya, okay naman siya, smooth naman siya. Wag nga lang lalagpas ng 8 multi-tabs. And then, yung sa Microsoft Office niya, dahil nga may 1 year free siya, ayun. So, napapakinabangan namin siya, lalo na nung 5th grader kong anak na ginagamit niya din to minsan sa computer niya. Nagsusulat siya. Gumagamit siya ng Word. Okay naman. So, yun lang. And, siguro talaga tong computer na to, hindi siya pwede sa mga game streamer. Yung mga gamers dyan. Hindi siya ano sa inyo. Hindi ko siya advice sa inyo, not recommended for gaming stream. Pero kung katulad ko lang ng mga YouTube videos like that, o kaya mga katulad nga ng sa mga Word, yan, for school purposes, swak na swak siya. Swak siya sa budget and swak siya sa function. I bought it €299 on Amazon. And okay naman siya. Okay yung presyo niya. And siguro kung i-convert mo siya sa pesos, around 16,000 din, mga ganon, 16,000 pesos. So, for students, okay siya. And for YouTubers na may liglang manood ng mga videos, yan, okay siya guys. Pero yung mga streamers, I don't recommend this one, yung lalo na yung mga gaming streams. Hindi siya, mabilis siya mag-buffer. And yun lang guys, hope nakatulong ako because I'm seeing a lot of comments continuous asking me if it is still okay after I bought it. And thank you sa mga nagko-comment, and marami sa kanila mga taga-US na nagko-comment na nakabili din sila same color and same brand, Hpstream 14 sa Walmart. So, thank you, na-appreciate ko. Thank you so much dahil na-review niyo yung unboxing ko about this product. So, I hope nakatulong din tong review ko about this product. And, yun lang guys. For more product reviews, for more challenges, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. And see you around. Bye. Love you all. Guys, 10 tabs siya. Look what happened. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 tabs siya. Look, nagbabuffer na siya kaagad. So, let's try na alisin ang dalawa. As I've said, 8 multi-tabs will do. Yan. I-next ko yung dalawa. So, ayan na. Let's see. Look, buffering pa rin siya. Pero usually talaga, pag ganyang 8 multi-tabs, kapag in-start ko siyang 8 multi-tabs lang, nagpa-function naman siya ng maayos. Ayan na. Diba? Nag-back to normal na siya kasi inalis na natin yung dalawang tabs. Tingnan natin. Ito yung kanyang webcam.
and its settings. Guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos upcoming. Bye! See you around!